Good morning! Kain tayo guys. Egg and spam. Tapos meron akong tortang talong. Then labong. Nasa plastic pa kasi binibili lang namin to sa baba. Yan. Tapos sabaw ni Daddy yung ginawa kong kimchi soup. Aray kung mainit. Ha? Ooh, yumpers. Kimchi soup. Yun lang. Tapos sabaw. Galing ibaba. Ako'y magkakamay kasi sarap to pag kinakamay. Kain. Ayan, secret mamaya nakakain yun guys. Noted nyo na yan, na hindi sumasabay sa amin yung kumain. Laging may sariling oras. Ano yan? Watch? Ayan, natapos ko na yung mga ipapaship bukas guys. Kaya gutom na ako. Kain na tayo ng takoyaki. Nag-order ako ulit sa sa Pasay Food Trip. Tapos ito inaantay ko lang si si Aika kung ipapasama niya sa Canada din. So, kain tayo. Ayan, with free cheese cheese sauce. Kain. Good morning guys. Grabe ang init. Di ko talaga parang sarap paglublub sa sa swimming pool. Grabe. Ang aga nga namin naligo ngayon. Tapos yung yung tulo ng gripo is maligamgam. Para kami nagkaroon ng instant heater. Nakaka-nerves. Ayan. Hello. Good morning sa mga puyat diyan. Nakagaya ko. Puyat ang lola nyo nang dahil kay Daddy Mariusip. Bisit na ako sa kanya kagabi kasi hindi ako makatulog. Gawa ng anong oras na wala pa siya. Nasa siya, taas siya. Kasama nila nila Richard, kila nene siya. Ang oras na to umuwi, 1:00 mahigit na ata. Tapos ang tagal pa sa sira. Ang tagal pang naligo, 'di ba? So mga 3:00 na ata. Dilat pa yung lola niyo. Ang problema ko kasi ngayon, guys. Sobrang babaw ng tulog ko talaga. Kaya kahit na mapaidlip lang ako ng konti, tapos nagising ako, wala na, hirap na naman ako makabalik sa sa pagtulog. Kaya ayun, nakalimutan ko yung tinitake ko dati na sleeping pills. Kaso ayoko naman din talagang sa mga iniinom, 'di ba? Kaya as much as possible gusto ko natural lahat yung yung pagtulog, yung pagpoop, yung ganyan. Kaloka. Kaya ang gaan-gaan tuloy ng ng ulo ko, parang walang laman. Alam mo 'yun? Dahil sa puyat. Gusto ko pang matulog kaso ang init-init. Tapos, ang dami kong gagawin. Ayan, ang dami nating dapat trabahuin ngayon. Especially yung sa RMK. Kasi guys, wala kaming stocks. As in, parang balon na na natuyuan yung RMK namin. Yung stocks namin. Kasi, diba, grabing init ngayon. Literal, nasa 51 ata yung index natin ngayon, yung heat index, 'di ba? 51 degrees Celsius. So, kalahati boiling point na tayo. Kalahati ng boiling point na tayo, 'di ba? Grabe. Kaya ingat-ingat sa sa heat stroke. Ayan, marami nga yung na heat stroke even sa mga tawag dito, mga pets, yung ganyan. Kaya sabi ko kay auntie, lagyan lagi ng ng tubig yung mga aso. Kahit nakako, ihi sila ng ihi, okay lang yan, basta hindi sila ma-overheat ba, hindi ma-heat stroke, kasi yan din yung mga problema ng mga hayop guys. Ayan, so nakakaawa lalo yung mga dogs sa sa kalsada, di ba? So if ever naman guys may may makita kayong mga ganyan hayop sa kalsada, yung lang ba, yung mga reusable or mga patapon ng mga lalagyan is maglagay kayo ng mga tubig sa sa labas ng bahay niyo, please, para sa para sa mga animals na mga homeless animals. Ayan, anyway. Biglang ang daldal ko no? Grabe init guys, tinan nyo, wala man lang kaulap-ulap. Kaloka. Anyway, ayun, punta kaming mowa lang ni Daddy. Bibili lang ako ng box para dun sa mga ipapaship international. Kasi merong box na hindi sa akin binigay si DHL eh. So, ako muna magpo-provide. Grabe. Ayan, dito tayo mag-park sa
taas at ayoko lumabas ng ano. Tapos maglalakad ka sa initan at literal na masusunog tayo. Bilis lang tayo guys. Tapos konting ano, grocery, mga sabon na panlinis ng map, yung ganun lang. Madidiktik na ba? Balik ko. Meron na pala dito guys sa Ace, yung mga portable shower tent. Pag nagka-camping. Yan, pati itong ano, portable pressure shower. Meron na pala dito dati. Ayan gusto kong bilhin sana sa Lazada. Pressure shower. Kasi ito meron na ako. Kaso di pa lang tayo makapag camping. Kain tayo guys. Dito pala kami sa manhan ni Daddy. Ayan, late lunch. We're having yung favorite ko. Meron din pala sila dito oyster cake. Ayan. Tapos fish and tofu lang sa akin. Si Daddy spare ribs and then sabaw. Of course, tinawawala yung sabaw. Wonton soup. Then ito yung favorite ko dito sa drinks nila. Yung lemon basil nila. Sobrang sarap. Ayun, bumalik kami dito sa Ace Hardware guys. Kasi may binili siyang parang bolts. Para dito kay Tonton. Sa skid plates daw. Na tanggal ata. Lost thread na eh. Yan. And then, ayun lang. Uwi na tayo. Kasi ipapako pa yung para kay kay Aika. Papuntang Canada. Hello Aika. Thank you so much Aika. Sa pag-purchase. Yan. Grabe init talaga. Ayan. Tapos yun lang guys. Uwi na tayo. Kasi ipapako pa yung yung papuntang Canada. Walang pick up yung DHL ngayon at holiday nga pala. Yung bukas pa. So, isasabay ko na rin yung ibang ipapaship doon. Yung kay Aika. Canada yun. Hi Aika! Nanood daw siya ng vlog? Or, tama ba? Nanood siya ng vlog? Or kilala niya lang ako. Anyway, hi Aika! Ayan. And kay kay Sis Ina, kay Samantha, yung anak niya na laging nagla-live selling sila sa sa Canada. Tapos kay Sis Lala, ayun na provincial district na din ng Canada. Ayan, kasi si Sis Ina is regional, buong Canada sa kanya. So sabi ko, para hindi siya masyadong mangarag is kumuha na siya ng dalawang provincial distributor niya. And ayun nga, hinati namin yung Canada into two. So may PD1 and PD2. So yun, para 'di ba? Mas mapabilis yung yung pagbebenta ng ng product, and mas papalawig pa natin yung market ng ng RMK. So, yun lang. Ito na ako ulit sa guys, sa shop. Back to business na tayo. Ano ba? Yung dumating na naman dito mga Lazada, Mamaya buksan natin. Or antayin ko na lang yung iba. Kasi meron pa akong mga in-order din. Pinaantay pa akong solar something na ilaw. Ayan, para ilagay doon sa sa driveway, diba madilim kasi doon. Tapos sobrang init naman ngayon, might as well mag solar kineme na lang tayo para tipid sa sa kuryente. Naayos niya. Ano ba yung nawawalan tornilyo dyan? Ito mga dinudugas siya para pag natanggal yung apat, eto na kukunin niya. May isa-isa pa eh. Pala yun. Mas mahaba yan, mas matatagalan siyang Ito, yung tawag dito daddy? skid plate. Skid plate daw. Ayan. Bakit nawawala? Oo, nawawala. Taas ni Tonton, Nakakatakot eh. Parang ko lang. Nasa dibdib ko. Ganyan. Dibdib ko halos, Pero lang to, 6 inches lang yung pinalift namin dito. Kasi kung 8 pa, or 8, ano yan? Doon sa malapit sa... Oo nga, dapat tanggalin yan. 6 inches lang yung namin dito, lift namin dito. Pero mukha pa rin siyang mababa. Ito lang ang pag napalitan to, tatangkad lalo yan si Tonton. Kasi papalitan namin yung nito, gulong. And then, pati ba yung daddy? Kailangan palitan? Yung rim ba tawag doon? Para tumangkad pa siya ng konti. Pinalitan mo yung mga gulong. Pero wala siyang kulang yung niya. Tag dito? Bushwhacker. Bushwhacker niya. Tagal na nitong wala, hindi na napalitan. Anyway. Sasabit na naman yung tapakan.
pag ano. Hindi, patanggal na natin tong tapakan. Wala na akyatan. Hindi, yung ano, yung gusto mo nga, e-board. Para ano, pagbukas ng pinto, tsaka ano, mas mababa na, di ba? Kasi ang tangkad Pasok nito na eh. itong paa mo. Oo. Palagyan ko na lang ng e-board. Konti na lang, tonton! Qualified ka na, tonton. Konting-konti ka na lang. Grabe! Nagbabaga talaga guys ang ano, ang init. Nakakaloka. Ayan. Punta tayong saan ba yun? Teka. Ika-car in ko lang si Taylor para sa kanyang preventive maintenance. Kasi ang tagal na nito ang huling maintenance niya. Tapos pupunta kami ni Daddy sa ano sa Banawe. Dadrop ko lang to sa ano. Grabe. Sorry. Ang ano. Ang lakas ng ano ng ayan, sorry guys kung ano, kung maingay. At grabe talaga, para akong nasa loob ng oven. Colors, oh my gosh. Wala pala akong seatbelt. Nakakaloka. Teka lang Taylor. Ayan, dito kami Banawi guys sa pinagpakabitan ni Tonton na tsaka kay Tonyo ng ano, Load Plus. Papaayos lang yung Load Plus of course niya ni Tonton. Gawa ng medyo Ay, bababa! kailangan kong bumaba. Oo, kasi maanin itong buchi. Malalason siya dun. Ah, okay. Sige, Patayin sige. mo siya. Oo, ano. Sige. Sabi ko pa naman dito na lang sa sasakyan eh. Ayan. Papaayos lang, gawa ng medyo lumundo kasi siya ng konti. Kasi pinalift namin to, diba? Eh since, ano na, siguro 1 year mahigit or 2 years na siyang nagagamit na aanuhan ng mga mabibigat. So medyo parang lost thread na something sa Load Plus niya. So, yun. Ang layo ng pupuntahan nito guys. So, sa ano pa? Zamboanga del Sur pa. Sarap ulo ka. Para pag yung traffic. Wang-wang ka lang. Ayan, ganito lang dati ka ano si Tonton kababa. Hanggang ano ko lang. Bago siya maging halimaw. Ha? Bago maging halimaw. Bago maging halimaw. Natatanaw ko yung ano, yung likod niya. Ngayon hindi na eh. Kailangan ko pang umapit sa ano eh. So, yan yung difference niya. Ito yung hindi na lift tapos pag na-lift na ganyan. Ayan si Tonton. So, 6 inches lang naman guys yung inano naman dyan. At hindi na nga magkakasya sa mga ano yan. Sa loob ng mga mall. Kapag sa mga parking ng mga mall sa loob. Hindi na magkakasya. Iniwan na muna namin si Taylor. Mga 1 hour naman yan eh. Pauwi na tayo guys. Mag-alas 5 na eh. Daanan na natin si Taylor. Oy, baba, Miggy. Baba. Kain tayo, guys. Ito pa yung natira kong ano, oyster cake. Oyster pancake. Tapos nag-order ako sa ano, sa Pasay Food Trip ulit. Ayan, chicken kay baby. Tapos chicken ulit with cheesy na sinaboy lang dyan. And then kay daddy, pampabata. Mabata lang Potok bato. Tapos with some ramen. Kain tayo.